Magandang umaga sa inyo lahat mga kanter. Bali, nandito po pala tayo ngayon para magpandaw ng ating mga trap. Bali, dito na kami nagantay ng liwanag sa may bukana. Ano? Dito, madilim pa, di kita. So, abang-abang lang mga kanter. Bali, mamaya magpapandaw na kami. Tara. Yun o, lapit na. Mga kanter, abang-abang lang mga kanter. So yan mga kanter, papunta na kami sa spot na papandawan namin. Bali, itong lugar namin medyo madilim pa kaya hindi masyadong kita. Ito, Ayun, oh. Malawak din. lawak to mga kanter. Tapos pala yung bukana mga kanter oh. Daanan ng tubig galing sa ilog. Bali, dito kami dumaan sa tulay. Oo, sa Yan. tulay. Tulay kami dumaan. Dito, tara. Papunta na kami sa spot mga kanter. Abang-abang lang po. Madalim pa kasi, kaya hindi pa gaano kita. Wala kaming dalang flashlight. Dito may papanawin dito kasama namin mga kanter. Bali pangalawang trap na to. Papanawin, walang laman yung isa. Hindi madilim pa. Tinamahan lang namin. Papanaw siya dito. Wala. Abot. Kiriwi, nabagang ano mo? Bubo. Dito yung unang trap namin mga kanter. Dumi? Wala yan. Ay wala. Hindi nagalaw. Walang bawas. Kumbungtong lang. Tara. Doon kami mag-umpisa sa malayo mga kanter. Yun, yung kasama namin, nauna na. Tara, abang-abang lang mga kanter. Dito na yung sunod na trap mga kanter. Hindi madilim pa. Kaya? Meron. Meron? Yun, meron. Good size na. Eh, di makita mga kanter. Ito mga kanter oh. Good size na. Pwede na yan. May baon pa oh. May baon pa oh. Dito kumain sa loob mga kanter. Ito. Yan oh. Yung tuway. Tuwoy kung tawagin dito sa amin. Nagbaon pa sa loob. Di talaga magugutom mga kanter. Lagi may baon. Tara. Diyan yung ibang trap namin mga kanter. Magkalapit lang dito. Mga daanan ng tubig. Yun, tulad trap mga kanter. Malapit lang. Sana makahuli. Meron? Meron, good size na. Good size? Oh, good size na mga kanter oh. Yan, ayos. Kadalawa agad, dalawang trap. Yun. Ayos, swerte ata. Tara. Good size. Dito pa yung isang trap mga kanter. Ito. Dito na yung pangatlo natin mga kanter, magkakalapit lang. Sana makahuli ulit. Ano? Wala. Eh wala. Wala mga kanter. Buklo. Wala. Bunggang lang isa. Tara, dito. Sarap na trap mga kanter. Ano? Meron? Wala. Meron mga kanter oh. Ay meron, good size na naman mga kanter. Malaki-laki na. Yan oh. Malaki na. Malaki na oh. Oo. Alanganin. Alanganin. Alanganin pala mga kanter, malaki na. Pwede na oh. Yun. Ayos, tatlo. Isang buklo. Dito magkakalapit lang yung mga trap namin dito mga kanter.
Nandyan pa yung iba. Diyan. Tara, sunod naman mga hunter. Dito. Meron. Meron. Ay, meron ulit. Good size na naman mga hunter. Isda pa. Yan pang isda oh. Yun. Ayos, swerte. Thank you Lord. Thank you. Swerte tayo ngayon mga hunter. Sana yung iba meron pa. Yan oh. Yun. Ayos. Ay mungga. Ah, may maliit. Yan. Kala ko bungkang. Maliit pala. Kala namin bungkang mga hunter. Papakawala natin. Teka lang. Maliit pala. Pinapansin na. Uy. Lo. Ito maliit pa. Yan o. Sobrang liit pa mga hunter. Yan. Lalaki pa yan. Yan o. Tara. Medyo madilim pa dito sa loob mga hunter. Dito yung isa. Meron pa dyan? Sana makahuli ulit. Dito na mga hunter yung sunod. Nakalimutan, hinahanap namin. Meron? Tatlo. Maliliit. Ang liliit mga hunter. Hindi pa pwede yan. Pakula natin. Wala natin. Ang liliit sa bro. Mga crablets. Oo. Ito pa yung isa. Sobrang liliit. Oh. Mga crablets. Tara. Yun o. Yung tatlo. Yung tatlo. Yung Isa. isda. Dalawa. Tatlo. Lumubog na. Tara. Ang liliit. Ganun sana tatlo kung lahat medium. Ito na tayo mga hunter. Sunod na trap. Wala. Ang laman mga hunter. May dalawa pa dito. Nandyan sa bato. Nandyan. Tara. Tara mga hunter. Nandyan yung isang trap ko. Nilagay ko kahapon. Daan-daan lang dito. Dami ditong talaba. Yan o. Sana kumagat. May meron. Parang wala. Madumi. Parang meron. Wala. Bungkang. Isda. Yan yung butas mga hunter oh. Dito. Yan oh. Pinagawa yan. Hindi pala tuloy. Sayang. Tara. Dito mayroon pa akong isang trap dito mga hunter. 6 lang yung ano, ay bali 10 yung iniwan namin dito. Diyan sa loob, sa dati. Napagkunan namin kahapon ng ano, yung dalawa sa isang trap. May butas. Nandyan sa loob.
Parang wala. Wala mga kanter. Wala. Dito namin nakuha yung dalawa. Inipat ko lang dyan kasi malawak pa dito. Papasok. Wala na. Bus na. Tara. Ito mga ka-hunter, may papanawin dito yung kasama natin. Trap niya. Dinaan niya dito kahapon. Dyan. May kahoy. Ito, may butas dito. Malaki. Ano kaya? Wala, hindi nagalaw. Dito yung butas oh. Hindi nagalaw. Ha, bali diyan kami papunta sa kabila, mga ka-hunter. Yun yung kasama ko. Tumawid na. Ito na yung sunod na trap natin, mga ka-hunter. Nandyan. DCC din. Sama natin. Dito sa apad. Puro bato to. Ilalim ito, mga ka-hunter. Nandyan. Ito, nasa Bukana pa lang kami, mga ka-hunter. Yan yung tulay na dinaanan namin kanina. Meron? Ubod. Ha? Ubod. Ubod. Ayun, El. Muray El, mga ka-hunter. Muray El. Tara, pwede yan pampain. Kumagat yung Muray El, mga ka-hunter, oh. Ba't ka pumasok? Uy, baka makalabas. Nagulat ako dun ah. Sayang. Muray El, mga ka-hunter, oh. Alim. Oh, may pampaong ka na pa din. Pampain. Ito, spring inyo. Maganda yan, pampain, mga ka-hunter. Anong tawag niyan? Kunin mo na. Pampain. Anong tawag niyan? Payangitan. Ubod yung tawag dito sa atin. Ubod. Ubod. Or L. Pwede rin L. Sea Dragon. Kampana. Yan o. Pampain talaga. Tapos may mga bungkang. Yan o. Ano natin? Sayang di kumagat. Walang amilangango. Amilangaw. Arok kiniso. Doon sa gilid. Kunin mo na. Andiyan yung isang trap natin, mga ka-hunter. Sinisid kahapon. Pagtaan. Puro bato din to. Yan, lahat yan. Papunta dun. Lagi kami, pag namamana kami dito. Yan, nandyan. Doon, yun, yung sign. Hindi mahanap, mga ka-hunter. Yun o, yung sign, padiretso digde. Yan, diretso mo na digde, pasiring digde. Bungkang. Walang alimango, mga ka-hunter, sayang. Dito lang kami nakakapano ng mga alimango. Diyan, puro bato yan kasi. Wala ditong bagong tabing alimango. Walang amilango. Puro bungkang. Tara. Oh.
Yan, dito yung bukana mga ka-hunter. Ibang spot pala to. Tapos yung tulay. Yan yung tulay na dinaanan namin. Yun, may bangka doon. Yan yung tulay. Turista nga ano yun. Yan yung ano, bukana mga ka-hunter. Oh. Palabas na yan sa dagat. Dito rin yung daan papuntang ano, Umang Cave, mga ka-hunter. Dito. Bali yung ibang trap namin dito rin papunta. Diyan. Papunta kami doon sa unahan mga ka-hunter. Diyan. So yun, abangan lang po mga ka-hunter. Yun mga ka-hunter, dito kasama namin. Papandaw. Nasa kasalugan ng mga taan namin dito. Baba na kasi ano. Hindi na tumataas yung high tide. Hindi na gaano abot sa taas. Rumi, wala. Walang bawas. Gara, yun nandun yung isang trap namin. Sa malaking kahoy. Dito na mga ka-hunter. Sana mayroon ulit dito. Dito sa malaking puno. Yung mga talaba dito. Pinagkakainan. Yun, mayroon nga mga ka-hunter. Meron nga ang bungkang. Bungkang. Malinis. Bungkang. Walang bawas yung pain. Nandyan, papasok pa. Oo, ito. Dito na yung sunod na trap natin, mga ka-hunter. Kasalugan lahat. Ano? Ay, parang wala. Wala. Ay, meron. Meron pa lang. Meron, mga ka-hunter. Good size ulit. You know, bagong tabi to. Nachangban ulit, mga ka-hunter. Meron. Meron. Ayos. Kachamba ulit. Diyan, meron? Wala. Bungkang. Kadalawan ako dito mga ka-hunter. Pinagtaanan ko to kahapon. Kuha tayo dito ng medium. Dito. Dito kasi yung ano, maraming pinagukayan. Dito sa loob, sa may parteng taas. Yun o. Ito. Pinagukayan. Tapos nandun sa taas. Yan o. Kinakanan. Yun o, mga pinagkainan pa. Dito. Ito. Mga pinagkainan. Yan. Kachamba ulit. Nandiyan pa yung isang trap natin mga ka-hunter. Papasok pa kami. Dito na yung sunod na trap natin mga ka-hunter. Sana makahuli ulit. Nagkalapit lang. Diyan sa malaking puno. Ingat ka dyan, maraming talaba dyan. Matutulis. Nandyan? Doon sa parting kabila. Diyan. Oh, diyan ko nilagay. Kapain mo na. Baka ibang makapa dito. Katararong. Pirang usok ini. Ay, wala. Sayang. Ganda sana ng spot na yan mga ka-hunter. Walang alimango sa part na yan. Dito lang yung sunod na. Sunod na trap dito mga ka-hunter. Sayang. Yun, sunod na trap naman mga ka-hunter. Dito lang.
Puro kasalugan to sintaan namin. Dito. Diyan yun. Diyan. Diyan. Sa kabila ata. Dito ata. Dito. Dito. Oo. Ang dami dyan pinagkainan. Dami dyan pinagkainan makanter. Parang wala. Wala nga. Hindi nagalaw. You know? Bungkang lang. Dito yung daming pinagkainan makanter. Hindi ko makagat. 2 beses ko na tong binabalikan. Malaki na to yung nandito. Panigurado. Dito sa labot. Oo. Yung may butas. Paniguradong malaki to makanter. Dami. Sobrang dami pinagkainan dito. Oh. Nandito makanter oh. Mga pinagkainan. Siguradong malaki to. Hindi lang kumakagat. Sobrang dami nito. Pinagkainan ng alimango. Yan o. Lahat nandito. Yan o. Dito pa. Hindi lang kumagat. Ko. Dito yung isang trap namin makanter. Nahihina ata ngayon. Wala. Bungkang. Walang laman. Dito lagi itong nasa labot. Ano pa naman sa lagot? Dito na tayo. So natrap makanter. Bali 3 na lang papandawin natin. Mahina ngayon. Angat. Angat talaga yan. Hindi mo lang nagalaw. Tara. Dito na yung pang 20 na trap natin. Nahinaan kagat ng alimango ngayon makanter. Dito sa bato. So yung bato to. Nandyan sa sa may puno. Wala, di nagalaw. Walang bawas yung pain. Bungkang. 2. Last na trap na. Pang 21 na trap makanter. Nandyan. Nandun rin sa bato. Dyan. Anak Part na yan kasi malalim makanter yun. Namamana rin kami dyan pag yung malinaw yung tubig. High tide kami namamana dito. Mga mangrove snapper nakukuha namin dito sa mga samaral. Nandyan yung isa. Dyan. Dito na. Nandun. Parte dyan. Diyan ko nilagay kahapon. Wala, nandyan sa sa unan. Yan, parte dyan. Sana makahuli mga hunter. Ay, wala. Walang malaki. Ganda sa trap ng yan. Spot na yan. Busog na ata. Daming pinagkainan doon sa taas.
Ganda sana ng spot mga kanter. Kaso wala. Pinagtaan na rin kasi yun oh. Pinagtaan na. Tara, tapos na. Yun mga kanter, bali tapos na tayo magpandaw. Itong nahuli natin oh. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Limang good size. Yun, maraming salamat sa Panginoon at nabigyan pa tayo ng biyaya. Sa mga solid supporters natin dyan, maraming salamat din po. Kung bago ka pa lang po sa aming channel, huwag niyo po pong kalimutang i-subscribe ang aming channel at i-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aming video. At kung nagustuhan niyo po ang aming video, huwag niyo pong kalimutang i-like and share. Ayun mga kanter, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you.